Roy Peña. Kailangan ito, Roy Peña. Hello mga subscribers, ito po si Modernong Magkepinto. Kasama ko po si Roy Peña. Nakita ko po ito sa Oval. Ilan to ka na, Roy Peña? Ay 53 na po. Kailan na stroke? Ilan ka 2020 2021. Tagal na stroke. Opo. 4 years na. Opo. So may pamilya ka. Meron po. Anong, asa pamilya mo? Takot ito. Hindi ko po real life yung nasa... Hindi, bayan mo na yun. Pamilya lang. Kasama ko. Pamilya lang. Ay, ba? So anong kabuhayan mo ngayon? Wala. Ay wala po. So kailangan gumaling ka. Ayan. Zero income po ako ngayon talaga. O paano ka sisiruin ka? Stroke ka nga. So ito sa tulong at awa ng Diyos, kailangan iwasan mo bisyo. Opo. Tsaka mo pag So guys, ito lalakad kami. Asama ko sa shop to para makita niya yung shop ni Modernong Magkepinto. Ayan. Ayan. Sige lang. Ayan guys, wala pangalan mo? Roy po. Roy. Roy, ano pito? Roy Peña. O, Roy Peña. Ilan taon ka na, Roy Peña? 53 po ako. 3. Tara. Tara. So nakakita ko, naspatan namin ni paring dong ito, naglalakad, may tama, stroke. Ayan. So kaliwa, tara. Lakad lang. Tara tayo. So daling ko sa shop ko to, para naman ma-therapy natin to. Nag-usap na kami, diba? Opo. Tayo na bahala. Tara. Ito yung walk. Kasi wala siyang hanap buhay, walang income, wala lahat. Opo yan. So gawin natin, punta ka sa shop ko, may mga gamit doon. May pangkuryente ako ron. Tara. 5 years ka ng stroke. Opo. Yan. Ito ka banda. So guys, ayan si Roy Peña, bago nating tatargetin sa Pandakaki. Ayan. So again, please like and share, subscribe our YouTube channel. Ayan. Modernong Magkepinto po. Abangan niyo yung pagaling na ito Ayan. Ay, Shout out. Ibabating ka ba? meron po. Bati mo. Yung aking pong wife, si ano, Pag gumaling ka, anong gagawin mo? ay magtatrabaho po. Magsimba ka muna. Ay, yun po muna. Pasalamat Bago sa ako Diyos. Pasalamat sa Lord. Pangalawa, Magkepeng. Kay Mang Kepeng po. Ayan, tara. Siyempre, Sabi nga sa Bible, mapalad yung mga tumutulong sapagkat isa pa po sa ginagamit ng Panginoon na instrumento na tumutulong sa kapwa. Ayan, alis yun. Tara. Ayan guys, ulitin ko ulit yung ating verse ng Bible ngayon. Sabi nga sa Matthew 6:33, pag sumakitan mo na pag-arihan ka ng Diyos at ang lahat ng bagay, ipagkakalob sa iyo. Ayan. So, aside from physically, impart din natin si Roy ng mga words of God para medyo mas lalong gumaling ito. No, Roy? Okay? So, good luck guys. Abangan niyo po yung aming therapy. At abangan niyo yung mga recovery. This is our new M1 mission. Impossible. Modernong Magkepinto. God bless po.